Isang mapagpalang gabi sa iyo, Sir PB. Ako nga po pala si Chito, isang OFW. Sana ay mapansin mo ang kwento ko at mapili. Nangyari po ito halos 2 dekada na ang nakalipas. Nung mga panahong binata pa ako, naganap ang nakakatakot kong karanasang ito nang mayaya ako ng isang kaibigan na mamiyesta sa kanilang probinsya. Masayang masaya ako noong mga sandaling iyon dahil bukod sa piyestahan ang aming pupuntahan ay iyon din ang unang pagkakataon na makararating ako sa malayong lugar. Nang dumating kami doon sa kanila, ay agad kong naramdaman yung kasiyahan ng idadaos na okasyon. Wala din naman akong masabi sa mga taong nakasalamuha ko doon. Mababait sila at magigiliw naman kausap. Kaya mabilis na nawala yung pagod na nararamdaman ko sa naging biyahe namin. Malaki yung bahay ng lola ni Mario, pero yari lamang yun sa kahoy at tabla na medyo may kalumaan na. Naiilang pa nga ako kasi parang nakakatakot yung bahay. Halatang naitayo ito, maraming taon na ang nagdaan, na masasabi mong niluma na talaga ng panahon. Bukod sa lola ni Mario, yung pamilya ng kapatid ng nanay niya ay doon rin nakatira. At halos kaidaran lang namin yung 2 sa mga anak nito. Nang makita nila kami ni Mario, ay napansin kong masayang masaya sila. Kaya naisip kong maganda ang relasyon ni Mario sa kanyang mga kamag-anak. Kinabukasan pa ang mismong piyesta, pero may gaganaping masquerade ball sa may plaza kinagabihan. Niyaya nila kami at mayroon daw silang mga ekstrang maskara na ginawa. Na-excite naman kami kapwa ni Mario dahil magandang pagkakataon iyon na makakilala ng mga bagong magiging kaibigan. At syempre, makapinta na rin ng mga magagandang dalaga. Pero bago iyon, pagkatapos naming makapananghalian, nung nagpapahinga na kami, ay biglang dumating ang 2 kaibigan ng mga pinsan ni Mario at may dalang tuba ang mga ito. Pasimple palang inutusan ng pinsan ni Mario ang nakababatang kapatid nito napuntahan ang mga kaibigan at sinabihang magdala ng tuba dahil may bisita sila, na ang tinutukoy niya ay kami nga ni Mario. At nagbiro pa ang mga ito habang papalapit sa amin na sinabing mukhang hindi raw kami handa, na mahalata mong hindi sila sanay managalog. Naunawaan naman kagad namin ang ibig nilang ipahiwatig dahil nakaupo kasi kami noon at nagpapahinga sa maliit na kubo na sa tingin ko ay ginawa talaga para tambayan. Nakakatulad ito sa mga cottage na kubo sa mga resort. Maya-maya pa ay lumabas na yung isang pinsan ni Mario na may dala ng baso. Kaya sinimulan na nila yung tagay. Yun yung unang pagkakataon na nakatikim ako ng tuba. Matamis iyon
na medyo maasim. Pero masasabi kong masarap talaga na inumin. Kaya lang, naramdaman kong biglang kumulo agad ang sikmura ko. Na nang sabihin ko kay Mario ay sinabi niyang normal lang daw iyon para sa mga bagong makakainom noon. Bali 6 kami na nag-inuman. Mabilis na lumipas ang oras. Nang patakip silim na ay paubos na rin yung aming iniinom. Gin na noon yung tinitira namin. At nang maubos na yung pangalawang bote ay tumigil na kami dahil magpupunta pa kami ng sayawan. Kaya umuwi na rin muna yung 2 kaibigan ng pinsan ni Mario at nagkasundo na lamang na doon na magkita sa plaza. Pero hindi maalis sa isipan ko yung nabanggit ng isa sa mga kaibigan ng pinsan ni Mario. Narinig ko kasi na sinabi nitong siguradong mayroon na namang mangyayaring hindi maganda. Na nakita kong sinenyasan pa ito ng kaibigan niya na parang sinasabing huwag maingay. At hindi na nga nito itinuloy pa yung sasabihin. Habang inihintay namin na matapos maligo, yung 2 pinsan ni Mario na sina Jake at June ay tinanong ko siya kung may nalalaman ba tungkol dun sa nabanggit ng isa sa mga kaibigan ng mga pinsan niya. Nagtaka naman ito at tinanong ako kung alin doon. Hindi niya pala nabigyan ng pansin yung sinabi noon, kaya inulit ko sa kanya. Sinabi sa akin ni Mario na wala siyang alam tungkol sa bagay na iyon at ngayon lang niya narinig yon. Sabi niya sa akin, wag ko na rin masyadong pakaisipin ang tungkol doon. Baka nagbibiro lang raw ito. Napansin ko naman daw marahil na palabiro yung mga nakaharap namin. Pero pagbabalikan ko yung tagpong iyon ay seryoso ang muka na sinasabi iyon ng kaibigan ng pinsan niya. Pero hindi na ako nagsalita pa tungkol doon para hindi na rin mag-alala pa si Mario. Nang nakahanda na kaming 4 ay nagpaalam na kami sa lola niya at sa magulang ng kanyang mga pinsan. May kahabaan din ang nilakad namin bago narating yung plaza. Nang nakalabas na kami mula sa daan papasok sa bahay ng lola ni Mario ay may mga nakasabay na kami na mga magpupunta din doon sa sayawan. Malayo-layo pa kami doon sa plaza ay naririnig na namin yung malakas na pagtugtog ng sound system na nakapagpadagdag ng excitement sa amin. Nagkita-kita na kami ng mga kaibigan ng pinsan ni Mario. Marami din akong nakitang magaganda na naroon. Pero may mga napapansin din akong nasa may labas lang at nakapalibot na hindi man lang umiimik. Mga nakatingin lang sila na hindi halos gumagalaw sa pagkakatayo. Nawirduhan ako at medyo kinilabutan. At yung suot nila ay nagsasabi na hindi sila naroon para makipagsayawan o makipagsaya. At wala rin silang mga suot na maskara. Para silang galing sa gawain sa bukid na dumiretso doon. Yung iba nga sa kanila ay may suot-suot pang malaking sombrero na hindi mo rin naman sila mapagkakamalang mga tanod. Kaya anong mga oras na iyon, sa halip na makipagsaya ako ng todo, ay naging maingat ako at mapagmatsyag.
Gusto ko sanang sabihin iyon kay Mario, pero nakita kong abala ito at masayang masaya. Kaya nagdalawang isip na ako na sabihin pa sa kanya. Ayoko namang masira ang gabi niya. Nang bigla na lang nagsigawan at animoy hinawi ang mga taong nagsasayawan. At kitang-kita ko na bumagsak ang isang lalaking duguan. Hawak-hawak nito ang kaliwang bahagi ng kanyang dibdib at bumubulwak ang dugo mula roon. Nagkagulo na. Nataranta na ang mga tao at nagtakbuhan na ang karamihan. Bago kami umalis ay nakita pa namin yung mga tanod na lumapit sa lalaki. Habang nasa daan ay muling binanggit nung isa sa mga kaibigan nung pinsan ni Mario na iyon na nga raw ang sinasabi niya. Kaya mag-ingat daw kami sa aming pag-uwi dahil may mangyayari pa umano. Nang masapit na namin ang pinakakanto ng daan papasok sa bahay ng lola ni Mario, ay humiwalay na kami sa kanilang dalawa. Pareho kaming nabigla ni Mario sa mga nangyari. Habang nasa daan ay pinag-uusapan pa namin yung aming mga nakita nang mangyari yung kaguluhan sa plaza. Nang bigla na lamang natigilan sa paglalakad yung dalawang pinsan ni Mario at nalaman ko na kagad kung bakit. May isang tao na nakatayo sa gilid ng daan at kahit nakatayo lang ito ay hindi ko rin maipaliwanag kung bakit may kung anong takot na hatid iyon. At lalo pa itong nadagdagan nang magsulputan ang iba pa. May mga kasama pa pala ito na nagtatago lang sa makapal na damuhan. Pero ang buong akala ko nung una ay isa lang iyong uri ng trouble. Naisip kong baka tinampangan nila kami at planong bugbugin, na baka may kinainisan sila sa amin nung naandoon sa sayawan. Dahil parang sila yung nakita ko na naroon na nakatayo. Kapareho kasi nila yon ng kasuotan. Dahan-dahan kaming umatras habang nakaharap pa rin kami sa kanila. At tuluyan na akong kinabahan ng todo nang mapansin kong may mga hawak pa palang itak ang ilan sa kanila. Nang itaas ko pang bagya yung flashlight na hawak ko, ay tumakbo na kami. Nang masilaw ang isa sa kanila nang tamaan ng liwanag at makita namin ang nakakatakot na itsura nito. Panay ang sigaw ng dalawang pinsan ni Mario ng aswang-aswang. At doon palang naging malinaw sa akin ang lahat. Kaya mas matinding takot pa ang nararamdaman ko nang malaman kong aswang pala ang mga iyon. Akala ko talaga dati ay hindi totoo ang mga ito. Nasa palabas lamang sila umiiral. Nagtataglay nga sila ng mahabang pangit at yung mga mata nila ay kakaiba. Parang hindi katulad sa tao. Sa halip ay parang nakakatulad ng mga mababangis na hayop. At yung palibot ng kanilang mga mata ay nangingitim na namumutla naman ang kanilang mga mukha. Wala na akong pakialam noong mga sandaling iyon. Basta matulin akong tumakbo. Hindi ko na nga alam kung kasama ko pa bang tumatakbo sila Mario. Ang tanging nasa isip ko lang kasi noong mga oras na iyon ay ang makalayo doon at wag nila akong maabutan.
dahil sigurado akong iyon na ang aking katapusan kapag nagkataon. Di ko na matandaan kung ilang beses akong nadulas dahil sa mga batong nagkalat sa hindi sementadong daan. Buti na nga lang rin at hindi ako tuluyang bumabagsak at natatapilok. Naririnig ko pa yung kanilang mga boses, pero hindi mga salita ang ginagawa nila. Parang tunog na nililika ng mga mababangis na hayop. Nawala lamang sila nung malapit na ako sa may kanto. Medyo nabuhayan ako nang makita ko yung liwanag doon sa malapad na daan. At laking gulat ko nang makita kong naroon na sila Mario. Ang buong akala ko pa naman ay napakabilis ko na. Yun pala ay mas mabilis pa ang mga ito kaysa sa akin. Halos mapatiran ako ng hininga pagtigil ko. At naramdaman ko bigla yung hapdi. Doon ko palang napansin yung mga sugat na aking tinamo. Marahil ay bunga iyon nung mga nakausling halaman sa may gilid ng daan. Dumiretso kami doon sa kaanak nila na ang bahay ay malapit lamang doon. Doon na kami muna nakitulog at nagpalipas ng magdamag. Nang ikwento namin sa kanila ang nangyari, ay doon ko nalaman na yung mga taong tumambang sa amin ay yung tinagurian nilang angkan ng mga mananabas na nagsasagawa umano ng mga ritual na may kinalaman sa kapangyarihang itim at mga lahi umano talaga ng aswang. Nakabalik naman po kami ni Mario ng ligtas, pero hindi ko makakalimutan yung naging karanasan ko pong iyon, Sir Bibi. Napagaman marami pa rin ang nagsasabi na hindi totoo ang mga aswang, ay naranasan ko pong mismo iyon. Kaya diretsahan kong masasabi na totoo ang mga ito. Umiiral sila at baka nga nakakasalamuha pa natin ang ilan sa kanila. Ipinadala ni Carlo, isa nating masugid na tagapakinig. Ayon sa kanya, karanasan ito ng kanyang lolo na naganap noong dekada 60, kung saan ay binata pa lang ang lolo niyang si Fernando. Kwento ng lolo niya, noong mga panahong ito ay malaganap pa ang iba't ibang uri ng kababalagan sa kanilang probinsya. Panahon ito na kung saan ay maraming mga nagaganap sa kanilang bayan na mahirap ipaliwanag. Mahilig silang umalis ng kanyang mga kaibigan noon tuwing pagkatapos ng kanilang mga gawain sa maghapon ay nagkikita-kita sila at dumadayo kung saan-saan para makipag-inuman. Ngunit kadalasan ay doon lang rin naman sila nagpapaikot-ikot sa kanilang baryo. Ang lugar nila ay medyo bulubundukin at malayo sila sa pangunahing kalsada. Magkakalayo din ang kanilang mga bahay. Malalawak kasi yung mga pagmamay-ari nilang lupa na sinasaka. Noong mga panahong iyon kasi, kapag masipag ka, ay tiyak na magkakaroon ka talaga ng malawak na lupain. At sa araw-araw nga ay nakasanayan na ng mga tao doon sa kanilang baryo ang pag-iinom pagkatapos ng maghapong paggawa. Bali ito na ang kanilang
naging libangan. Si Fernando naman, kasama ng mga kaibigan, ay nagpapalipat-lipat ng pwesto. Minsan ay sa kanila sila nagiinuman. Kung minsan naman sa bahay ng kanyang mga kaibigan. Ayon sa pagsasalaysay ng lolo ni Carlos sa kanya, sagana ang kanilang pamumuhay noon. Bagaman simple lamang. Ang tao noon ay marunong umanong makontento at hindi mapagangat. Yun nga lang ay punong-puno ang misteryo at kababalagan. Isa na rito yung nangyari sa kapatid ng isa nilang kaibigan na nabuntis kahit wala naman itong napapabalitang nobyo. At noong mga panahong iyon, kahit pa nga may nobyo na ang isang dalaga, ay hindi nila maaaring gawin ang isang bagay na iyon hanggat hindi sila nakakasal. Mahigpit noon ang mga magulang at pinapahalagan talaga ang reputasyon ng bawat angkan. Kaya ipinagtaka talaga iyon ng halos lahat doon sa kanilang baryo. Paanong nabuntis ito at sino ang ama? Ang mas ikinagulat pa nila ay nang manganak na ang kapatid ng kanilang kaibigan. Hindi isang sanggol ang isinilang nito, kundi isang isda. Hinala ng mga matatanda ay isang maligno ang may gawa noon na naninirahan doon sa ilog malapit sa kanila. Dahil sa paniniwalang iyon, kung kaya kanilang pinakawalan ang isda doon sa nasabing ilog. Bukod sa pangyayaring ito, ay napakarami pa umanong mga naganap sa kanilang lugar na mahirap ipaliwanag, tulad na lang ng pagkakawala ng isa ring dalaga ng halos 3 araw, na nang matagpuan ito ay walang malay sa paanan ng isang puno ng balete. Nariyan din ang mga pangkukulam at pangbabarang na kadalasang nauuwi sa pagkamatay ng kanilang mga kababaryong biktima ng mga ganitong uri ng gawain. Ngunit ang mga pangyayaring hindi umano malilimutan ng lolo niyang si Fernando ay yung mismong mga karanasan nito. Minsan, nang pauwi na siya mula sa pakikipag-inuman sa mga kaibigan, ay bigla na lang siyang ginulat ng isang napakalaking baboy na humarang mismo sa kanyang dinaraanan. Maliwanag ang buwan noong mga oras na iyon. At dahil sa kanyang pagkagulat, ay agad niyang hinawakan ang puluhan ng kanyang itak. At nang akma na niyang bubunutin iyon, ay mabilis namang umalis yung baboy. Pero may isang bagay siyang napansin na kakaiba bago pa iyon tuluyang makalayo. Isang bagay na nakapagdulot talaga sa kanya ng matinding takot, dahilan para mapatakbo na rin siya palayo matapos na mawala sa harapan niya yung baboy. Dahil nakita niyang may suot itong hikaw sa magkabilang tenga. Naluba niya iyong ipinagtaka pagkat hindi iyon karaniwan, na noon pa lamang siya nakakita ng ganon. At nang ikwento niya sa kanyang ama, pagdating niya sa kanilang bahay ay sinabi nitong walang dudang isa umanong aswang ang nakita ni Fernando.
Sabi pa ng tatay niya, mabuti na lang umano at hindi talaga siya ang punteriya nito. Kung nagkataon, ay baka nalagay na sa matinding panganib ang buhay niya. Sabay paalala sa kanya na bawas-bawasan ang paglalakad ng gabi, na hanggat maaari nga raw, kung magagawa naman niyang iwasan ay iwasan na. Pero hindi nakinig si Fernando. Sadyang malakas kasi ang hatak ng kanyang mga kaibigan. Kaya maraming beses na ulit yung mga nakakatakot niyang karanasan. Isang gabi, habang pasuray-suray sila ng isang kaibigan sa daan, ay bigla silang nagulat sa malakas na pagtunog ng baka. Ikinagulat nila iyon dahil sa halos nasa tabi lang nila. Bagay na kanila namang ipinagtaka dahil hindi nila iyon napansin. At nang kanilang ilawan ang gawin nilang tagiliran kung saan nagmula yung malakas na tunog na iyon, ay mas lalo pa sila nagtaka at nasindak dahil wala namang naroon. Wala ni isa mang hayop, kahit pa yung baka na kanilang inaasahan na makita. Kaya napatakbo na silang magkaibigan ng mabilis at nawala ang kanilang kalasingan buong anong nangyari. Huminto lang sila ng mga ilang hakbang na lang ang layo nila sa bahay ng kanyang kaibigan. Kapwa tagaktak yung kanilang mga pawis. At nagdesisyon si Fernando na wag na munang umuwi sa kanila at makitulog na lamang doon. Minsan naman, nang magpapainom siya ng kanilang alagang kalabaw bago isuga, ay may napansin si Fernando na isang dalagang nakaupo sa isang malaking bato sa gitna ng batis. Ang puti nito at napakakinis. Naramdaman niyang parang mabilis na sumulak yung kanyang dugo sa pagkasabik na malaman kung sino ang nakahubad na babaeng iyon, at makita na rin ang mukha nito. At nang maramdaman umano nung babae yung kanyang presensya, ay panandaliang natigilan ito. Pero hindi ito lumingon sa kanya at nanatili lamang na nakaupo at hindi gumagalaw. Kaya naisipan ni Fernando na bumaba sa sinasakyang kalabaw. Pero bigla na lang naging maligalig yung kanyang alaga. Naging bayolente ito at nais na umatras. Kaya sa halip na bumaba, ay naging abala si Fernando sa pagpigil sa kanyang kalabaw dahil sa ginagawa nitong pagpupumiglas, na para bang ayaw na nito magtuloy at uminom pa doon sa batis. Kaya nakaramdam ng pagkasuya si Fernando dahil sa hindi inaasahang inasal ng kanyang alagang kalabaw. Ngunit agad namang napalitan ng takot ang kanyang pagkainis na iyon nang makita ang mukha ng babae nang lumingon ito at mapatingin sa kanya. Ang laki ng mga mata nito na bilog na nagtataglay ng maliit na ilong, at mayroon itong malaking bibig na may maliliit at masinsin na mga ngipin. At bigla na lang nanakbo ang kanyang alagang kalabaw. Dahil sa bilis nito, nag-alala siya na baka mahulog at matapakan nito. Kung kaya, mahigpit niyang hinawakan yung lubid
dumapa siya at yumapos pa sa leeg ng kalabaw. Dahil sa nangyaring iyon, simula noon ay hindi na siya doon nagpapainom ng kanilang mga alagang kalabaw. Ang isa pa sa hindi makakalimutang karanasan ng lolo ni Carlo ay nung minsang umakyat ito ng ligaw. Gabi na nang magpasya siyang magpaalam sa nililigawan dahil sa napasarap sila ng kwentuhan at dahil sa hinintay niya pa kasi na maunang umuwi yung dumalaw din sa dalaga na nauna sa kanya. Bale, karibal niya iyon. Nang naglalakad na siya pa uwi, hindi pa nakakalayo mula dun sa bahay ng nililigawan, ay may naramdaman na siyang parang may sumusunod sa kanya. Pero hindi niya iyon ipinalata. Ngunit patuloy niya itong pinapakiramdaman habang naglalakad. At nag-iisip siya ng paraan kung ano ang kanyang gagawin kung sakaling magpasya na iyon na atakihin siya. Hindi na kasi maganda ang kutob niya noong mga oras na iyon. Malakas ang hinala niya na may gagawin talaga iyong masama sa kanya. Ang tangan-tangan niyang ilaw noong mga panahong iyon ay bote lamang ng gin na nilagyan ng petrolyo, at yung matigas na parte naman ng mais ang nagsilbi nitong pinakapabilo. Iyon ang nakatulong sa kanya ng malaki upang mabigyan ng liwanag yung daan na kanyang nilalakaran. Dahil sa hindi gaanong maliwanag ang buwan noong mga sandaling iyon, nang malayo-layo na ang kanyang nalalakad, ay tila mas naging aktibo pa yung sumusunod sa kanya. Nabagaman hindi niya ito nakikita tuwing pasimple niya itong sinusulyapan, unti-unti ay nararamdaman niyang lumalakas na yung pagkalabog ng kanyang dibdib. Kaya hindi na niya iyon nagustuhan. Nasabi niya sa kanyang sarili ay iba na talaga iyon. Napakiramdam niya anumang oras ay susunggaban na siya noon. Kaya bago pa man mangyari yung iniisip niya, ay mabilis na niyang sinindihan yung gilid ng daan gamit ang hawak niyang muron. At agad na naglagablab at kumalat ang apoy. Iyon na lang yung tanging paraan na naisip niya noong mga oras na iyon. Sa isang iglap ay mabilis na kumalat yung apoy at mas nagmadali pa siya sa ginagawang paglakad, nang bigla na lang siyang nakarinig ng isang malakas na pagpagaspas na para bang may isang malaking ibon na lumipad. Dahil doon ay wala na siyang sinayang panasandali. Nanakbo na si Fernando. Nawala yung sumusunod sa kanya doon sa gilid ng daan, pero hindi pa rin siya napanatag. Hanggang sa maramdaman niya yung malakas na hangin sa kanyang uluhan na mabilis dumaraan. At sa tuwing kanyang iaangat ang ilawan, ay tanging isang malapad na bagay na kulay itim lamang ang kanyang naaaninagan na nangingintap. Na paglalarawan pa ni Fernando ay para iyong isang malapad na payong. Hanggang sa magpasya na siyang hugutin ang kanyang itak, na sa tuwing mararamdaman niyang magdaraan na naman ito sa kanyang uluan, ay kanya iyong iniaangat at iniwawasiwas. At bigla na lamang niyang naramdaman
ang isang malakas na pwersa sa kanyang likuran na siyang naging dahilan para siya ay matumba. Muntik na siyang masubsob at tumalik sa lupa. Nabitawan niya ang hawak na itak at tumilapon iyon. Pero mabilis siyang kumilos at muli iyong dinampot hanggang sa magsisigaw na siya at humingi ng tulong dahil alam niyang malapit na roon yung bahay ng isa niyang kaibigan. At doon palang nahinto yung ginagawang pagtatangka sa buhay niya. Di nagtagal ay nakakita siya ng liwanag sa kanyang unahan at papalapit ito sa kanya. Maya-maya pa ay nakita na niya yung kanyang kaibigan at kasama nito ang kanyang ama. Ikinuwento niya sa kanila na hinahabol siya ng aswang. Doon na muna nakitulog si Fernando sa kanila at kinabukasan na umuwi. Nang bumalik siya sa bahay ng kanyang nililigawan, ay nagsama siya ng isang kaibigan. At sa di inaasahang pagkakataon, ay nakasabay niyang muli yung kanyang karibal. Nanadatnan niya nung huli siyang bumisita sa dalaga. At may napansin siya dito. Mayroon itong paso sa kaliwang braso. Na nang makita siya nito, akala mo ay kakainin siya ng buhay. Dahil sa napakadalim na paraan ang pagkakatitig nito sa kanya. Nagpaalam siya sa dalaga at sinabing maghihintay na lang muna siya sa ibaba ng kanilang bahay. Hinayaan niya munang matapos yung kanyang karibal. Makaraan ang mahigit 1 oras ay narinig niyang nagpaalam na ito. At nang mapatingin si Fernando ay nakita niyang bumababa na ito ng hagdan. Nang dumaan ito sa kanyang harapan ay minsan pa siya nitong tinitigan ng masama. Pagkalampas sa kanya ay aakyat na sana si Fernando pero bigla itong bumalik at binalaan siya. Hindi naman nagustuhan ni Fernando ang ginawa nitong pagbabanta, kung kaya sinagot niya ito at sinabing daanin lang sa patas na laban at hindi niya ito uurungan. Ngumiti ang lalaki nang nakakainsulto at saka siya tinalikuran nito. Pag-akyat ni Fernando ay tinanong siya ng kanyang nililigawan na si Ofelia. Nakamasid pala ito sa kanila at nakita ang naging pag-uusap nila. Hindi naman inamin ni Fernando ang tunay nilang naging palitan ng salita. Ayaw niya kasing isipin ng dalaga na baka sinisiraan niya lang ito. Pero noong mga oras na iyon ay malakas ang kutob ni Fernando na yung kanyang karibal ang aswang na nagtangka sa kanya noong nagdaan. Mabilis na lumipas yung oras at dahil sa lumalalim na ang gabi, kung kaya nagpaalam na si Fernando kay Ofelia. Nang naglalakad na sila ng kanyang kaibigan, ay mayroon silang naramdaman. Pero nakapag-usap na sila bago pa man na kung sakaling maulit yung nangyari kay Fernando ay hindi sila magpapalata, kung kaya ganun nga ang kanilang ginawa. Ngunit bago pa nila lisanin yung bahay nila Ofelia ay nakandaan na sila. Bukod kasi sa itak na nasa bewang nila ay kapwa sila may balisong na yari sa bering. At kanila na iyong binuksan pareho, pero itinago nila sa kanilang mga pamunas na hawak-hawak. Kung kaya hindi mapapansin ang nakabukas na balisong
dahil sa natatabunan iyon ng tela. Hanggang sa yung mga kaluskos na kanilang nararamdaman ay bigla na lamang tumawid sa kanilang dinaraanan. Pero wala silang nakita. Sa puntong iyon ay pareho silang natigilan ng kanyang kaibigan. Iginala nila ang kanilang paningin pero wala silang naaninagan. Nagpatuloy sila. Pero hindi lang iisa yung kanilang nararamdaman nung mga sandaling iyon. At biglang nagpakita ang isa sa mga ito sa kanilang unahan na hindi nga nagkamali si Fernando, pagkat nakita niya yung kanyang karibal at nakangisi pa ito. At bigla siyang nagulat nang maglaho na lamang ito sa isang iglap. Naisip ni Fernando na hindi nga lang ito nag-iisa, kung kaya napakalakas ng loob, dahil may iba pa siyang nararamdaman maliban sa kanyang karibal. At bigla na lamang kumilos si Fernando na kanyang iwinasiwas ang balisong sa may gawin niyang likuran, na kahit yung kaibigan niya ay nagulat at mabilis na umilag. At narinig nila yung impit na pagdaing nung nasaktan, na hindi na napigilan pa ni Fernando na mapapulalas ng "Buwisit ka." At nang ilawan iyon ng kaibigan niya ay nakakita pa sila ng patak ng dugo. At muling kumilos si Fernando at sinaksak ang lupa, na ang sunod namang pinuntirya niya ay yung anino. Nagtaka ang kaibigan niya. Akala daw nito ay kanilang anino iyon. Sunod-sunod ang ginawang pagtarak ni Fernando ng balisong, at nakarinig sila ng tinig na para bang nahihirapang huminga at tila nagmamadaling lumayo mula sa kanila. Nang naglalakad na silang muli ay tinanong siya ng kanyang kaibigan kung paano niya nalaman ang tungkol doon. Sinabi ni Fernando na turo iyon ng kanyang lolo, na isang batikang manggagamot. Nang muling bumisita si Fernando kanila Ofelia, ay hindi na niya nakasabay pa yung kanyang karibal, na sabi ng dalaga ay nang ibang bayan na umano ito. Pero duda si Fernando. Tingin niya ay baka masigit pa doon ang dahilan. Nakamit naman niya ang matamis na oo ni Ofelia hanggang sa mapangasawa niya ito. Ipinadala ng isa nating tagapakinig na si Romel. Ayon sa kanya, ito ay naganap sa isang lalawigan sa Visayas. Halos 3 dekada na ang nakaraan. Dekada 90 na mangyari ang itinuturing niyang pinakanakakatakot na pangyayari sa kanyang buhay. Unang beses niyang makararating noon sa probinsya ng nanay niya. Naisipan niyang sumama sa kanyang tiyahin at pinsan nang magbakasyon ang mga ito sa kanila, dahil wala naman siyang pasok noon sa paaralan. Masayang masaya si Romel at walang wala sa isip niya na yung inaakala niyang masayang bakasyon na iyon ay mauuwi pala sa isang malagim na trahedya. Mahirap ang naging biyahe nila, dahil bukod sa malayo ay punuan pa ang mga sasakyan. Mula sa bahay nila sa Santa Mesa hanggang sa makasakay sila ng barko ay punuan talaga. Bakasyon kasi, kung kaya marami talaga ang mga umuwi.
Ganun pa man, ay hindi pa rin nawala yung kasiyahan at kasabikan ni Romel na makarating sa kinalakhang bayan ng kanyang nanay. At para sa kanya, baliwala yung mga naranasan niyang hirap sa biyahe kung ikukumpara sa mga madidiskubre niya at mga maaring gawin kapag sila ay dumating na. Katunayan, habang binabagtas pa lang ng sasakyan yung kahabaan ng kalsada matapos na dumaong yung barko, ay naaliw na kaagad siya sa mga magagandang tanawin na nadaanan nila. Kaya kahit nakabilang yung lalawigan na iyon sa mga mahihirap na probinsya, ay masasabi namang mayaman ito pagdating sa likas na katangian. At tuwang-tuwa si Romel dahil unang pagkakataon niyang makasakay sa isang pampublikong sasakyan sa bubong nito. Dahil sa iilan lang ang mga sasakyan na bumabiyahe noon, kung kaya punong-puno talaga ang mga ito bago umalis ng pier. Siksikan talaga sila. Idagdag pa yung mga bagay ng bawat pasahero. Kaya naman hanggang sa bubong ay hitik na hitik ito. Pero mas mainam na umano iyon na naroon sila sa bubong. Di hamak na mas maalwan kumpara naman kung nasa loob ka na halos hindi ka na makagalaw dahil sa sobrang sikip. Pero hindi lang pala iyon ang mga naghihintay na kakaibang karanasan para kay Romel. Dahil makalipas ang mahigit isang oras na biyahe, ay bigla silang nakarinig ng malakas na pagputok. At naramdaman kaagad nila ang mabilis na paghinto ng sasakyan. Nakasabay noon ay yung pagtagilid nito. Sabay sigaw ng konduktor at mabilis na pinabababa ang lahat ng mga nakasakay sa itaas. Pagkababa nilang magpinsan ay nakita kaagad nila yung dalawang nakadapang gulong ng jeep. At isa-isa na ngang nagsipagbabaan ang mga sakay nito, kasama na ang tiyahin ni Romel na sa loob sumakay. Nakikita ni Romel na napapakamot sa kanilang ulo ang mga tao. Bunga nung hindi inaasahang aberya na iyon. At para kay Romel ay larawan iyon ng kawalang pag-asa. Dahil madalang ang pagdaan ng mga sasakyan. At kapag may dumaan, ay doon palang madadala yung mga gulong upang mapabulkanize. Iisa lang naman kasi ang kanilang reserba. Ganun naman talaga kadalasan. Pagkat sino ba naman ang mag-aakalang sabay na mapuputas ang dalawang gulong? Biglang narinig ni Romel ang kanyang tiyahin na tinanong siya kung kaya pa raw niyang maglakad. Mabilis namang sumagot si Romel ng opo. Na wala siyang kalam-alam na napakalayo pala ng kanilang lalakarin. Kung kaya pala nangiti sa kanya ang pinsang si Rod. At tinanong din siya nito kung sigurado pa raw siya. Tumango naman si Romel at sinabing kaya niya. Matapos na sabihin ni Romel iyon, ay inumpisa na nga nila ang paglalakad. Nakita na rin kasi nila ang ibang mga pasahero na nagsisimula na rin iyanta ang kanilang mga bagahe at maglalakad na rin. Yung iba nga ay nauna na, lalo na yung mga wala namang gaanong dala. Kanya-kanya sila ng direksyon na tinahak. Noong una ay mas na-enjoy pa ni Romel ang paglalakad
dahil sa mas nakita pa niya ang kagandahan ng lugar. Kaya hindi niya nakikita yung pagod. At kahit pawisan na siya at basa na ang damit, nang bigla na lang niyang narinig ang pinsan na sinabing parang hindi raw iyon ang daan papunta sa kanila. Sabi naman ng tiyahin ni Romel ay subukan pa raw nilang dumiretso at baka nanibago lang daw siya dahil sa parang hindi nalinisan yung mga daan doon na nagtaasan na ang mga halaman at talay sa magsingkilid ng daan. Hindi kasi nila pinaibay yung dinadaanan ng mga sasakyan dahil lupa silang mapapalayo kung gagawin nila iyon. Sa halip ay sinubukan nilang sa bundok dumaan. Alam naman nila ang daan pagkat nasubukan na nilang mapadaan doon. Yun nga lang ay matagal-tagal na rin iyon, kung kaya marahil ay nanibago sila. Pero iminungkahi nga ng tiyahin ni Romel na kanila pa munang subukang ipagpatuloy yung paglalakad hanggang sa magsalita na muli si Rod at sinabing mali ang dinaanan nila. Doon na nagsimula yung kanilang kalbaryo dahil ilang sandali na lang ay padilim na. Aabutan na sila ng gabi sa paglalakad. Dahil doon ay kinabahan na si Romel. Ngunit nabuhay naman sila ng loob nang makakita sila ng mga tao sa unahan na sa tingin ni Romel ay mga nagtatanim ng palay. Ganon-ganon kasi ang kanilang mga kasuotan, katulad ng mga napapanood niya sa mga palabas, mga tipikal na magbubukid. Ganon yung kanilang mga ayos. Kaya panandali ang nawala yung kaba na kanyang nararamdaman. Pero nang lalapit na sila upang magtanong, ay dahan-dahang iniangat ng mga ito ang kanilang mga ulo nang mapansin din sila. At laking gulat nila nang kanilang makita ang itsura ng mga ito. Ayon pa sa salaysay ni Romel, hindi niya maintindihan ang eksaktong naramdaman niya nung mga oras na iyon. Sa unang pagkakataon ay noon pa lamang siya nakakita ng mga ganong uri ng hilatsa ng mukha. Mababangis ang kanilang mga itsura na sa paraan pa lang ng kanilang mga pagkakatitig ay ramdam mong hindi maganda ang kanilang intensyon. Kaya wala na silang sinayang na sandali. Nang makita nila ang itsura ng mga ito ay mabilis na silang nagtatakbo, na kahit nga yung pinsan niya ay naihagis yung bitbit na lata ng biskwit. Ganon din si Romel. Ipinalipag na niya yung pasan-pasan niyang karton ng sigarilyo na naglalaman ng mga pasalubong. Ang tiyahin naman niya na siyang nauuna ay mabilis na napunta sa kanilang likuran at nanakbong pabalik. Panay ang bigkas nito ng Jesus Maria Joseph at aswang na paulit-ulit niya iyong binibigkas ng salitan. Naririnig nila yung mga boses na nasa kanilang likuran. Isa pa nga sa mga ito ang nagsabi ng malakas sa kanilang lengguwahe na wag raw silang patakasin. Nagtatakbo sila ng mabilis at walang plano huminto hanggang sa makarinig sila ng iba pang mga boses sa unahan. At di nagtagal ay nakasalubong na nga nila ang mga ito. Mga kapwa pala nila ito pasahero sa jeep na kanilang sinakyan. At katulad nila
ay naliligaw rin umano sila. Sinabi nilang may mga aswang na humahabol sa kanila. At nang mapansin ang kausap nilang lalaki na totoo ang kanilang sinasabi, dahil na rin sa kalagayan nila na nung mga panahong iyon ay umahangos pa at talagang takot na takot, ay mabilis silang hinawi nito at pinapunta sa kanyang likuran. Di nagtagal ay nariyan na nga yung mga humahabol sa kanila at napasigaw pa ang karamihan sa kanila nang makita ang itsura ng mga ito na animoy takam na mga naglalaway pa. Biglang may tinukot yung lalaki at maya-maya pa ay may baril na itong hawak. Dumampot ito ng kapirasong lupa at inilagay sa dulo ng kanyang baril. Nakita naman nilang napangisi pa ang isa sa mga aswang na para bang minamaliit at binabaliwala lamang iyon. Inasinta ng lalaki yung isa at wala nang sabi-sabing kinalabit ang gatilyo. Kitang-kita nila kung paanong napaigdad iyon ng tamaan at umatungal ito ng napakalakas. Nakakakilabot yung nilikhang ingay nito at kita ang matinding galit sa kanilang mga mukha na gusto talaga nilang suguri na sila. Ngunit nagdadalawang isip dahil sa baril na hawak ng lalaki at batid nilang may nalalaman ito tungkol sa kanila. Kaya labag man sa kalooban nila ay kanila na lang inalalayan ang kasamahang may tama at inakay pabalik. Umalis na ang mga ito at iniwan sila. Dahil doon ay nalaman nilang mali sila ng daan na pinasukan, kung kaya sama-sama silang bumalik. Sa kanilang paglalakad ay may nakasalubong pa silang kalalakihan. Sa palagay nila ay mag-aama ang tatlong lalaki. Ayon sa kanila ay nakarinig sila ng putok ng baril, kung kaya naisipan nilang pumunta sapagkat kinutuban sila na baka mayroon na namang naligaw sa pugad ng mga aswang at nais nilang tumulong, na napatunayan nga nilang hindi sila nagkamali dahil nakasalubong nga nila ang grupo nila Romel at ng pulis. Nagmagandang loob ang tatay ng dalawang pinatilyo na kung payag sila ay maaari silang sa bahay na muna nila tumuloy upang magpalipas ng gabi. Yun na lang daw ang tanging maitutulong niya sa kanila, sapagkat ligtas naman na sila sa mga aswang. Nagkasundo naman silang lahat at pumayag. Lalo pa nga at wala din naman silang dalang pang-ilaw sa madilim na daan at lubang malayo pa ang kani-kanilang mga destinasyon. Ayon kay Romel, nasabit naman nila ng payapa yung bahay ng kanyang tiyahin kinaumagahan at nakapanatili din ng mahigit 1 linggo. Pero hindi umano niya makakalimutan yung nakakatakot na tagpong iyon sa kanyang buhay nang mapasok nila ang pinaniniwalaang baryo ng mga aswang nang hindi sinasadya. Mula sa isa nating tagapakinig na si Arthur, naganap ito
Maraming taon na rin ang nakakalipas. Kwento ito ng kanilang mga ninuno na nagpasalin-salin na ng ilang henerasyon sa kanilang pamilya. Ayon sa kanyang salaysay, doon sa probinsya kung saan nagmula ang kanilang angkan, ay may naganap na isang kababalagan na talagang ikinasindak ng karamihan sa mga naninirahan doon sa kanilang lugar. Nagsimula ang lahat ng isa sa kanilang mga kanayon ang biglaang namatay. Noong mga panahong iyon ay hindi pa isinasagawa ang pag-iimbalsamo sa kanilang lugar. Kaya hindi nila pinapatagal ang mga mahal sa buhay na namatay. At tulong-tulong sila sa pag-aasikaso, lalo na sa paggawa ng ataol. Isa ang ninuno nila Arthur sa mga nangunguna at inaasahan sa paggawa ng kabahong. Mabait at matulungin kasi talaga si Mang Ador, at kilalang panday sa kanilang baryo. Ang panday nga pala na tinatawag sa kanila ay hindi yung gumagawa ng mga kutsilyo at itak. Ang katumbas ng panday sa kanila ay karpintero. Habang gumagawa sila, ay doon nila nalaman ang dahilan ng biglaang pagkamatay ng kanilang kababaryo. Ayon sa asawa nito, eksakto hating gabi nang makarinig sila ng mga sunod-sunod na katok sa kanilang pintuan. Dahilan para magising sila at bumangon ang kanyang asawa upang alamin kung sino iyon. Naisip nilang baka importante dahil sa kahit na 10 oras ng gabi ay nagpunta pa rin ito sa kanila. Pero narinig niya ang kanyang asawa na nagtaka dahil wala naman umanong naroon. Matapos iyon ay bumalik na rin naman kaagad ang kanyang asawa sa kanilang higaan. Pero pagdating ng madaling araw ay nagulat na lamang siya nang kanyang masagi ang malamig na braso ng asawa. Napansin niyang hindi na ito humihinga. Nang kanya itong hawakan ay matigas na rin ito. Hindi siya halos makapaniwala dahil sa bilis ng mga pangyayari. Ang nakakagimbal ay nasundan kaagad ang pagkamatay na iyon ng kanilang kababaryo. Ilang araw lamang matapos na mailibing ito, na ganun-ganun rin ang mga pangyayari. Kaya mabilis na kumalat iyon sa buong baryo nila. Iniwasan na nilang pagbukas pa ng pinto tuwing sasapit ang ating gabi. Kung marami ang nasindak dahil sa mga nangyaring iyon, ay mayroon din namang mga hindi naniwala at sinabing puro lang umano haka-haka at pinapalaki lang ang balita na ginagawang katatakutan. Isa na rito si Mang Narding na malaya pa niyang inihahayag ang kanyang paniniwala sa kanilang mga kababaryo. Mahilig itong bumida. Kung nasaan ang mga umpukan ay naroon din ito. Kahit sa kanyang pakikipag-inuman ay hindi siya nangingiming ipangalandakan na hindi umano totoo ang mga napapabalita, at kahit kailan ay hindi umano siya maniniwala at matatakot. Pero makaraan ang ilang araw ay si Mang Narding naman ang napapalitang namatay dahil doon
ay lalo nang nagdulot iyon sa kanila ng matinding takot. Yung mga hindi noon naniniwala ay mga nagsipaniwala na rin at naisip nilang lubha talagang delikado. Dahil sa nangyari kay Mang Narding ay nabuo sa kanilang isipan na ang gumagawa noon ay nasa kanilang baryo lang rin, na maaaring narinig niya ang mga pinagsasabi ni Mang Narding at nayabangan ito. Kung kaya ito ang siyang isinunod. Ngunit malaking palaisipan sa kanila kung sino ang gumagawa ng mga pagpatay na iyon. Nakadalasang natatagpuan ang mga biktima na kalunos-lunos ang mga itsura, na nakarehistro sa kanilang mga muka ang matinding takot. Nang ginagawa na nila ng kabaong si Mang Narding, ay hindi nila maiwasang mapag-usapan ang tungkol doon. Pero halos magbulungan lang ang mga ito, pagkat nag-aalala sila na baka nasa tabi-tabi lang ang salarin at baka marinig ang kanilang mga pag-uusap, na naging mapagmatsyag na rin ang bawat isa at mapaghinala. Isa sa mga kaanak ni Mang Narding ang humipo sa bangkay nito, at may napansin umano siyang kakaiba. Sabi niya ay para daw kahoy sa tigas ang katawan ng kanilang yumao, kung kaya hindi nila maiayos ang mukha nito na punong-puno ng sindak, na sa tuwing mapapatingin sila doon ay nangingilabot talaga sila. Sabi ni Mang Ador sa kaanak ni Mang Narding ay wag na raw niyang ipagtaka pa iyon, dahil ganun din umano yung mga nauna kay Mang Narding. Sobrang tigas ng kanilang mga katawan at inililibing na ang mga mukha ay punong-puno ng takot. Noong mga panahong iyon ay naging palasimba ang mga tao. Kanilang isinasama sa kanilang mapagdarasal na sana ay manumbalik na sa dati ang kanilang baryo, payapa at walang ganong uri ng mga insidente. Luba na kasi silang nag-aalala. Natatakot sila na baka sila na ang sumunod. Pero hindi pa rin natigil ang nagaganap na mga pagpatay. Isang gabi, habang kumakain sila Mang Ador ng kanyang mag-anak, ay may narinig silang sunod-sunod na pagkatok sa kanilang pinto. Hindi sila tumayo sa kanilang kinauupuan at itinuloy ang kanilang pagkain. Sinabi ni Mang Ador sa kanyang asawa at mga anak na wag nilang pansinin niyon. Pero matinding takot ang naramdaman nila. Naisip nilang sino man ay hindi talaga ligtas sa banta ng panganib na iyon, dulot nung tinagurian nilang panauhin. At napansin nilang wala na itong pinipiling oras, pagkat lahat ng naunang biktima nito ay kanyang binibisita sa hating gabi. Pero nung mga pagkakataong iyon ay mag-aalas 7 pa lamang. Maaga kasi silang naghahapunan noon, pagkat maaga ring natutulog ang mga tao nung kapanahonang iyon. Ipinagpatuloy nila Mang Ador ang ginagawa nilang pagkain at hindi binigyang pansin ang sunod-sunod na pagkatok na iyon, sa pag-asang titigil din ito at lilisan.
Pero binalot na sila ng matinding kaba nang hindi tumigil ang mga pagkatok na iyon sa kanilang pinto. At habang tumatagal ay mas lalo pang tumitindi at lumalakas. Nakakairita na iyon sa kanilang mga pandinig at mayroon iyong hatid na kilabot. Pero kahit kinakabahan ay inipon ni Mang Ador ang kanyang lakas ng loob. At dahil na rin sa galit na kanyang nararamdaman ay sinigawan niya iyon ng malakas. Naisip niya kasi na kung magpapadaig siya sa takot ay lalong walang mangyayari. Inawat pa siya ng kanyang asawa pero sinabi niyang ganun din naman. Katunayan ay puntiriya na nga ang kanilang pamilya noong mga oras na iyon. Kaya bakit pa raw siya mangingimi? At nang hindi pa rin tumigil ang mga pagkatok na iyon, ay tuluyan nang naubos ang pasensya ni Mang Ador. Kanya na iyong pinagsalitaan ng mga hindi magaganda at sinabing wag lang raw niya malaman kung sino siya na gumagawa noon sa kanila dahil sisiguruhin daw niyang pagbabayarin niya ito. Matapos niyang sabihin iyon ay biglang tumigil ang mga pagkatok. Kaya nakahinga sila ng maluwag ng kanyang mag-anak. Nasabi pa ni Mang Ador sa sarili na iyon lang pala ang dapat gawin. Sabi pa ng isa niyang anak ay marunong din daw palang matakot iyon at nasindak umano sa kanilang ama. Ngunit laking gulat nila nang bigla na namang kumatok iyon ng sunod-sunod, mabilis at malalakas na pagkatok. Kaya nagkatinginan sila. Tumayo si Mang Ador at hindi na nakapagpigil. Bubuksan na niya ang pinto para matapos na ang para sa kanya'y itinuturing niyang kalbaryo ng kanyang buhay. Sinabi niya sa sarili na kung iyon na talaga ang kanyang katapusan ay wala na raw siyang magagawa pa. Kung siya umano ang pinili para mamatay nung gabing iyon ay malugod daw niyang tatanggapin iyon. Ngunit pinigilan siya ng kanyang mga mahal sa buhay. Nag-iyakan na rin ang mga ito. Nagpaalam si Mang Ador sa kanila at ipinaliwanag na iyon lamang daw ang tanging paraan para tigilan na sila nito. Nang makahulagpo si Mang Ador sa pagkakayapos at pagkakahawak nila, ay agad niyang tinungo ang pinto at kanyang binuksan iyon. At tulad nga ng inaasahan, ay walang naroon. Ni Anino ay wala silang nakita. At pumasok ang malamig na simoy ng hangin. Nawala na ang mga pagkatok. Pero abot-abot ang kaba na naaramdaman nilang lahat sa kanilang mga dibdib. Isinara ni Mang Ador ang pinto. Patakbong lumapit sa kanya ang asawa at dalawang anak. Yumakap ang mga ito sa kanya habang umiiyak. Niyaya naman sila ni Mang Ador na pumasok sa kanilang silid upang manalangin. Ganun kasi ang kanilang nakaugalian. Mapanalanginin ang kanilang mag-anak. At lalo na kapag dumaraan sila sa mga mabibigat at delikadong sitwasyon, ay iyon kaagad ang kanilang ginagawa. Alam kasi nilang may hangganan ang kanilang mga kaya, pero walang imposible sa may lalang ng langit at lupa.
Pagkatapos nilang makapanalangin ay tila gumaan ang kanilang mga pakiramdam at nawala ang kanilang mga pag-aalala. Lumabas sila ng silid at pinagtulungang ligpitin ang kanilang mga pinagkainan. Matapos iyon ay nagpahinga lang silang sandali at pumasok na sa kani-kanyang silid upang matulog. Bago nila ipikit na mag-asawa ang mga mata, minsan pa ay nanalangin sila at humingi ng patnubay. Nang mga madaling araw na ay nakaramdam ng ginaw si Mang Ador, kung kaya naghagilap siya ng kumot. Sa kaunting liwanag na nagmumula sa kanilang lampara ay laking gulat niya nang siya ay magmulat. May nakaupo doon sa may sulok na alam niya kaagad sa kanyang sarili kung ano iyon. Isa iyong aswang. Puno ng dugo ang kamay at mukha nito at para bang ipinagmamalaki pa nito sa kanya ang kinakain na patuloy niyang nilalantakan. Nanlaki ang mga mata ni Mang Ador at kinilabutan. Napatingin siya sa kanyang asawa. Nagulat siya nang makita niyang naliligo ito sa sariling dugo at butas ang dibdib. Naalala niya bigla ang kanilang mga anak at pinuntan niya ang mga ito sa kanilang silid. Pagpasok niya ay tumambad sa kanya ang mga katawan ng kanilang anak na wala ng mga buhay. At tulad ng kanyang asawa ay duguan din ang mga ito na mayroong mga kagat. Bukas din ang kanilang mga dibdib at tiyan na dinukot pa ang mga laman loob. Napasigaw ng malakas si Mang Ador. Tumingala siya at umusal ng maikling panalangin nang bigla siyang napabalikwas at kaagad na napaupo. Nasulyapan niya ang aswang na nakita niya sa kanyang panaginip at papalabas na ito ng kanilang bintana. Sinubukan pa niya itong hawakan sa paa, ngunit hindi na niya iyon inabot. Pinuntahan ni Mang Ador ang kanilang mga anak at nakita niyang mahimbing silang natutulog. Di nagtagal ay nasa likod na rin niya ang kanyang asawa. Bumalik sila sa kanilang silid at sinabi ni Mang Ador na malinaw na ngayon sa kanya ang lahat. Aswang ang pumapatay, na ang paraan nito ay mangangatok, at kapag iyong pinagbuksan ay papasok ito ng di mo namamalayan dahil sa gumagamit ito ng angking pambulag at isa sa ilalim kanya sa kanyang orasyon habang ikaw ay natutulog at babangungutin ka. Nakasabay nito, ginagawa niya na rin yung pagpapalit sa katawan ng kanyang biktima o yung mas kilalang tawag na tigaylo sa kanilang lugar. Sinabi ni Mang Ador na kailangang malaman iyon ng kanilang mga kababaryo. Kaya pagputok pa lang ng araw ay umalis na si Mang Ador para ipamalita sa mga taga roon ang nangyari. Pero habang nasa daan ay naisipan niyang puntahan sa bahay yung pinaghihinalaan niyang aswang na gumagawa noon. Medyo nakilala niya kasi ito sa kanyang panaginip. Ngunit bago siya dumiretso doon ay dumaan na muna siya sa bukid kung saan mayroong suha at mga sintores. Nanguha siya ng mga iyon na pati mga tinik ay kanyang isinama. Nang malapit na si Mang Ador sa bahay nung hinihinala niyang aswang,
ay napakubli siya nang makita niya itong nasa labas at patungo sa likod ng bahay. Sinundan niya iyon ng tingin. Dumiretso iyon. Kaya sinamantala ni Mang Ador ang pagkakataon habang wala ito. Pasimple siyang pumasok sa bahay nito at nang nasa loob na ay tinungo niya kaagad ang lutuan. Kanyang ibinaliktad ang mga panggatong na naroon. Ikinalat din niya yung mga tinik sa baitang ng hagdan, maging sa hawakan nito at entrada ng pintuan. Pagkatapos, bago niya iyon tuluyang nilisan, ay bumali pa siya ng bahagi ng sahig na kawayan at kanya ring ibinaliktad iyon. Paglabas niya ay nagmamadali na niyang nilisan ang tahanan ng aswang. Ipinamalita niya sa kanilang mga kababaryo ang naganap noong nagdaang gabi. Pero hindi niya ipinagkalat kung sino ang aswang. Ipinaliwanag niya sa kanila yung naisip niyang ginagawa nito. Makalipas ang ilang araw, nabalitaan nilang biglang nagkasakit yung pinaghihinalaan ni Mang Ador na aswang na si Mang Intoy, at natigil na yung mga pagkatok sa kanilang mga tahanan tuwing sasapit ang gabi. Pagkaraan pa ng ilang buwan ay lalong lumala ang kalagayan nito hanggang sa hindi na gumaling pa at tuluyan na itong namatay. Dahil sa mga pangyayaring iyon ay napatunayan ni Mang Ador na mabisa talaga yung pananalangin at yung mga paraan kung paano kukontrahin ang mga aswang na kanyang natutunan mula sa kanilang mga magulang. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Miles. May naisan akong ibahaging kwento tungkol sa kapitbahay namin dati sa Batangas. Basta natatandaan ko na magkaisip ako ay naroon na sila naninirahan. Pero ang mga magulang ko po kasi ay mga lehitimong taga roon sa lugar. Kaya sabi nila, mga dayo lang daw ang mga ito. 11 taong gulang ako nang makaranas kami ng hindi magandang pangyayari. Minsan kasi ay naiwan ako mag-isa sa aming bahay dahil sa wala akong pasok sa paaralan. Narinig ko na lang na may tumatawag sa labas ng bahay namin. Nang silipin ko, ay nakita ko yung babae na amin palang kapitbahay. Hinahanap niya si nanay. Siguro mga magko-40 pa lang yung babae noong mga panahong iyon. Sinabi ko sa kanya na wala ang nanay ko. Muli siya nagtanong kung sino lang raw ang kasama ko. Sinabi kong wala at nag-iisa lang ako. Bigla itong umisi at nanlisik ang mga mata. Kinabahan ako sa ipinakita niyang iyon sa akin. Idagdag pa yung ayos nito na animoy hindi marunong magsuklay. Ang haba ng buhok nito na makapal at nakabuwagag ang mga iyon. At parang hindi rin ito marunong maglinis ng katawan. Marungis ito na kahit ilang dipa ang layo namin sa isa't isa ay umaalingasaw ang di magandang amoy nito. Kahit natatakot na ako noong mga oras na iyon ay hindi ko pa rin ito pinagsarahan ng pinto. Ayoko naman kasing mabastusan siya sa akin at naisip kong baka lalo lang itong magalit. Buti na lang
at umalis din naman ito makaraan ang ilang saglit. Pero ng mga bandang alauna, habang tirik na tirik ang araw, ay narinig kong nagkaingay yung mga alaga naming manok. Kaya dahil sa pagtataka ko, ay pinuntahan ko ang mga iyon. At laking gulat ko na napaupo talaga ako sa lupa nang bigla na lang lumabas sa likod ng pader ng likod bahay namin yung babae na nakadipa ang kanyang mga kamay at bagyang nakaangat, na ang kanyang mga daliri ay naninigas na parang mga ngalmot, at mas nakabuhagag pa ang kanyang buhok kumpara nung una ko siyang makita. Nagtatayuan ang mga iyon na para bang alambre sa tigas. At ang isa pang ikinatakot ko ng gusto ay yung kanyang mga ngipin na nakausli pa ang mga pangil sa magkaabilang gilid at matinding naglalaway. Noong mga sandaling iyon, bagaman wala pa akong ganong nalalaman tungkol sa mga aswang, ay iyon kaagad ang pumasok sa isipan ko, dahil na rin sa kanyang itsura at matutulis na mga ngipin. Buti na lang at maliksi akong bata noon, kaya kahit napaupo ako dahil sa sobra kong pagkagulat sa kanya, ay nagawa ko pa rin makabangon kaagad at makatakbo. Nagkulong ako sa loob ng bahay at pinakiramdaman ko siyang mabuti. At kahit pa hindi ko na siya naririnig, ay hindi talaga ako lumabas. Hinintay ko na lang na dumating muna ang mga kasama ko sa bahay. Pagdating ng kuya ko, ay agad kong ikinuwento sa kanya ang nangyari. Pero sa halip na paniwalaan ako, ay kanya pa akong kinantsawan. Sinabihan pa niya ako na wag ko raw siyang takutin, dahil hindi naman umano siya matatakot. At magsaing na raw ako, dahil hindi ko raw siya mapipigilan sa pagpunta niya sa bahay ng kanyang kaibigan. Nang marinig ko iyon, ay nag-alala ako para sa kanya at binalaan ko siya. Pero ayaw talaga niyang makinig. Ayaw niyang maniwala sa akin. Sabi pa niya, kung totoo daw na aswang ang kapitbahay namin, di sana daw ay noon pa. Natahimik ako at napaisip. Wala akong alam na isagot sa kanya, kung kaya nanahimik na lang ako. Dahil sa may punto din naman siya. Pero sigurado ako sa aking nakita, at malakas ang kutob ko na may nangyayari talagang hindi normal sa kapitbahay namin. Pero di ko na napigilan pa ang kuya ko nang lumabas na ito ng aming bahay. Pagdating ng mga magulang namin, ay agad kong ikinuwento sa kanila yung naranasan ko. Hindi rin sila makapaniwala, at ilang beses pa nila akong tinanong kung totoo ba raw lahat ng sinasabi ko. Mabilis na pumasok sa isip ko na para maniwala sila, ay sinabi kong papasok ako sa loob ng 5 araw kahit na walang baon, basta't maniwala lang sila sa akin. Alam kasi nila na hindi talaga ako papasok ng paaralan kapag walang baon. Basta iyon yung naisip kong paraan para paniwalaan lang nila ako. At dahil doon, ay nakumbinsi ko naman sila. At sinabi kong delikado ang kuya ko. Kaya isinara namin ang bahay at sinundan si kuya para sunduin. At di pa kami nakakalayo ng bahay,
ay narinig na namin itong sumisigaw at humihingi ng tulong. Kaya mabilis kaming napatakbo sa kinaroroonan niya at sinalubong siya. Sinabi niya kaagad sa amin na hinahabol siya nung kapitbahay namin na babae. Pero nang lingunin namin ang pinanggalingan niya, ay wala naman kaming nakita. Marahil ay hindi na iyon nagpatuloy nang marinig niya kami. Dahil naman doon ay napatunayan ko sa kanila na totoo ang lahat ng mga sinasabi ko. Pagdating sa bahay ay isinalaysay pa ni Kuya ang buong pangyayari. Akala daw niya ay aso lang yung naaninagan niyang nasa gilid ng daan. Nagulat na lang daw siya nang bigla siyang sunggaban nito, kung kaya kumaripas na siya ng takbo nang makita yung nakakatakot na itsura ng babae na siya palang nakatuwad doon. Kahit galit na at masamang-masama ang loob ng mga magulang namin, ay hindi nila magawang sugurin ang mga ito. May nahon kasi ang tatay at nanay namin. Ayaw nila ng gulo at mababait talaga sila. Kaya kinabukasan ay nagpunta na lang kami sa barangay upang itulog ang tungkol doon. Nang dumating yung takdang araw ng paghaharap namin sa barangay, bago pa pumasok ay lumapit na kaagad sa amin yung asawa ng babaeng nagtangka sa amin ni Kuya. Humingi ito ng paumanin at sinabing hindi na mauulit. Ikinuwento niya sa amin ang lahat. Naunawaan naman siya ng mga magulang namin, kung kaya nagkasundo sila na sasabihing may matindi lang problema ang kanyang asawa, kung kaya nagawa ang mga bagay na iyon. Nalaman namin mula sa asawa nitong lalaki na nahawaan pala ito nang umuwi sa kanilang probinsya. Nalaman na nga lang raw niya nang dumating sa kanya yung paanyaya ng barangay na may ganun na palang nangyari, kung kaya kinausap niya na ng sarilinan ang asawa at umami naman ito na may nararamdaman ngang kakaiba at nagawa nga kaming pagtangkaan na magkapatid. Kalaunan ay namatay din po yung kapitbahay naming babae na nung mga huling sandali ng buhay nito bago bawian ay nagawa pa nung asawang makatakbo sa amin upang humingi ng tulong, pero huli na. Ipinagamot din naman niya ang kanyang asawa, kaya lang ay hindi talaga nito kinaya. Nang dumating kami sa bahay nila ay nagkalat yung mga isinuka nito na animoy buo-buong dugo, pero halos kulay itim na ang mga iyon. At may narinig kaming parang ibon na humuhuni na pag pinapakinggan namin ay parang sa dibdib talaga nito nagmumula. Ngunit ang isang bagay na hindi ko makakalimutan ay nung humingi pa ito ng tawad sa amin bago tuluyang malagutan ng hininga. Hindi raw talaga niya ginusto iyon. At kung nasa normal lamang daw siyang kalagayan, ay hindi niya magagawa talaga ang mga bagay na iyon sa amin. Pagkat mahilig nga raw siya sa bata dahil sa wala silang anak. Biktima lang rin umano siya, kung kaya patawarin na raw namin siya. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito.
Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.